Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lito. Taong 1975, San Fernando, Bukidnon. Bago ko simula ng kwento, gusto ko lang sabihin sa iyo, Pinuno, na 6 na taon mo na akong tagapakinig. Kasabayan ko ang mga OG mo rito, kaya naman naisipan ko na magbahagi rin ng sarili kong kwento. Matagal ko itong ginawa, at ngayon pa lang, humihingi na ako ng dispensa kung hindi maganda ang pagkakasulat ko. Bisayag dako ako, Pinuno, kaya yung Tagalog ko medyo di ganon kagandahan. Simulan na ho natin ang kwento. Nagsimula ang aking istorya sa taong 1975. Kasagsagan ito ng pagiging binata ko. At sa mga panahong yon, wala akong ibang gustong gawin kundi dumayo tuwing pista, makipag-inuman sa aking mga kaibigan at tumulong sa pagtatrabaho sa aking ama. Obligasyon mo na tumulong sa pagsasaka dahil yun lang ang paraan para hindi mapurnada ang aking mga bisyo. Bagaman napapansin ito noon ng nanay ko, hindi naman niya yun gaanong sinisita. Basta tuwing hapon, ang sinasabi lang sa akin nun, mag-iingat ako sa mga lakad ko. Hindi ko ito gaanong pinapansin. Hanggang sa isang araw, may nangyari na ngang hindi inaasahan. Sa aking pagkakatanda, Biyernes ng gabi noon, may pista sa karatig lugar. Kaya hapon pa lang, nagkakatipon-tipon na ang aking mga kaibigan. 4 lang kami madalas na dumayo sa mga pista. Pero kahit ganon, wala kaming kaba sa aming mga katawan. Pagdating ko sa aming pinagtatambayan, kaagad kong nakita ang kababata ko na si Fernan. Nadatnan ko itong naninigarilyo habang pinagmamasdan ng 2 naming kasama na abala sa paglalaro sa plaza. Nang makita ako nito, kaagad niya akong nilapitan. Tinapik sa balikat, kasabay ng pagwika nito sa akin ng, "Lito, asahan mo, magiging masaya ang ating gabi mamaya. Isuot mo na ang pinakamagara mong damit dahil magpapasiklab tayo doong 4. Nang marinig ko ito, ngumiti lang naman ako. Hindi na ako sumagot, lalo pat alam kong totoo naman ang sinabi ng kaibigan kong yon. Tuwing may mga pista kaming dinadayuhan, magaganda talaga ang aming sinusuot. Yun bang tipong hindi maiisip ng mga dalaga na galing din kami sa mahirap na pamilya katulad nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang dumilim na ang paligid, pansamantala kaming nagkahiwa-hiwalay. Pagtungtong ng 6:00, muli kaming nagkita-kita, suot ang aming mga pinakamagagarang damit. Habang nag-uusap, panay pa ang aming naging tawanan ukol sa magiging plano namin pagdating namin sa karatig lugar. Di nagtagal, dito na kami kumuha ng dahon ng niyog na siyang gagawin naming sulo at liwanag habang tumatawid sa isang mahabang daan na walang katao-tao. Hindi naman nakakatakot ang lugar na yon, Pinuno, sa kadahilan ng matagal na kami roong dumaraan ng 10 oras. At sa loob ng ilang taon, wala namang nagparamdam sa amin doon. Pero sa mga gabing yon, nakaramdam ako ng kakaiba. Nakakapagtaka ang biglang paglamig ng simoy ng hangin at kapansin-pansin ng tila bang mas madilim na kapaligiran kahit may liwanag na nagmumula sa buwan. Kaya naman di pa nakakalabas ng baryo, hindi ko na maiwasang kabahan. Ito ang unang beses na nangyari yun sa akin, pero alang-alang sa mga kaibigan ko, pinili ko itong ipagsawalang bahala. Akala ko maling hinala lang ang sinasabi ng aking kutob, pero dito ako nagkamali. Dahil pagdating namin sa kalagitnaan ng masukal na daang pinaliligiran ng kakahuyan, bigla na lamang namatay ang aming mga sulo. Mabilis kaming binalot ng kadiliman at sa isang kisap mata,
Nakarinig kami ng alulong na parang nagmumula sa lahat ng direksyon. Sinabayan ito ng paglagaslas ng mga sanga ng puno na parabang may kung anong dambuhalang hayop na umaaligid. Nang mapansin ito ng mga kaibigan ko, lahat sila ay kinabahan. Si Fernan napaatras na, habang yung dalawa naman naming kasama, hinugot na ang mga bolo sa tagiliran nila. At sa pagpapatuloy ng aming pagmamasid at pakikiramdam, dahan-dahan kaming umaatras. Yung kagustuhan naming pumunta sa pistahan ay biglang nawala, gawa ng napalitan ito ng matinding takot. Inakala namin na kung aatras kami, ay hindi na kami nito susundan. Pero di pa man kami nakakalayo, may nakita kaming tao na bigla na lamang lumapag sa aming harapan. Nataong madilim ang paligid sa lugar, kaya hindi namin ito kaagad na aninag hanggang sa tamaan ito ng liwanag. At nung makita ito ng aming mga mata, lahat kami ay nagulat. Ang tumambad sa aming harapan ay isang lalaking kulukulubot at puno ng sugat ang balat. Kakaiba ang kulay ng katawan nito, gawa ng para itong pinaghalong berde at abo. May mga butas din yon sa kanyang mga pisngi, tapos wala na itong labi. Lumuluwa na rin ang mga mata nito at kapansin-pansin ang matatalas nitong mga ngipin na parang sa aso. Napakapayat din ng taong yon, tapos palaging nakalaylay ang kaliwa nitong kamay. Yun bang parang hindi niya yun kayang igalaw, alinsunod sa kanyang kagustuhan? Matapos naming masilayan ang nilalang, sinubukan itong kausapin ng dalawa naming kaibigan, pero tanging pag-ungo lamang ang sinagot nito. Maya-maya pa, sumigaw ito ng napakalakas at sa isang kisap mata, umaho ng isang berdeng kaluluwa sa may bandang balikat niya. Babae ang kaluluwang yon. May mahabang buhok at lumuluwaring mga mata. Sumasabay ito sa pagsigaw ng nilalang, kaya nang makita namin ito, kaagad kaming nakaramdam ng matinding takot. Bago pa man kumilos ang nilalang, isa-isa na kaming nagsipulasan. Pero pagtakbo naming tatlo, nakita kong naiwan si Fernan sa harapan nito. Hindi na yun nakakilos pa. Animoy naunahan ito ng matinding takot at kaba. Ilang beses ko itong sinigawan para bumalik sa ulirat niya, pero hindi na ako nito naririnig hanggang sa sinunggaban nito ng nilalang na nagpakita sa amin. Nakita ko kung papaano nilapa nito ang leeg niya hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, napasigaw na lamang ako habang tumatakbo pa uwi. Ligtas kaming nakarating ng Baryo Pinuno, pero walang nagbago sa aming pakiramdam. At ang mas nakakatakot pa sa lahat, alam ko sa aking sarili na yun pa lamang ang simula. Malakas ang kutob ko na may mangyayari pang hindi inaasahan sa paglipas ng mga araw. Gayunpaman, sa kabila ng takot na yon, pinilit kong patatagin ang aking sariling loob. Inisip ko na lang na nasa tabi ko ang aking ama at tutulungan niya ako anuman ang mangyari. Sumapit ang sumunod na araw dahil sa sumbong ng dalawa kong kaibigan na pag-alaman ng pamilya ni Fernan ang nangyari sa kanya. Kasama kaming tatlo, bumalik kami sa pinangyarihan ng insidente. Nagbakasakali kami na may makita kaming bakas ng dugo roon, pero ang tumambad lang sa amin ay 2 itim na bulaklak mula sa isang ligaw na halaman. Nang makita ito ng ama ni Fernan, bahagya itong napasipat sa amin na may halong pagdududa. Sigurado ba kayong dito nyo iniwan ang anak ko? Baka naman nagsisinungaling kayo, ha? Alalahanin ninyo, seryosong mga sinasabi namin. Hindi ito isang laro. Nang marinig ito ng mga kasama ko, kitang-kita ko kung papaano sila kabahan. Aminado ang mga ito na hindi nila nakita ang sumunod na nangyari kay Fernan, gawa ng naging abala sila sa pagtakbo.
Tanging ako lamang ang nakakita ng lahat. Pero para hindi humantong sa konklusyon ng paghahanap, hindi ko na muna sinabi ang mga bagay na aking nakita. Inisip ko kasi na maaari akong magkamali, lalo pat takot na takot ako noong nagdaang gabi. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na namin sinuyod ang kakahuyan. Naging puspusan ang aming paghahanap para lamang makita si Fernan noong araw na yon. Ang kaso, saan man kami pumunta, sadyang wala kaming nakikitang bakas na makapagtuturo sa kanya. At habang lumilipas ang oras, ang aming pag-asa ay unti-unti nang nawawala. Ngunit kinahapunan, bago pa man sumapit ang 4:00, may nakita kaming bakas ng damit niya sa dulong bahagi ng palayan, malapit sa paanan ng bundok. Ilang milya na rin ang layo nito sa aming baryo at hindi maipagkakaila na marami na sa amin ay pagod na. Pero nang makita namin ito, muli kaming nabuhayan ng pag-asa. At mula sa lugar na yon, mas lalo pa naming binilisan ang aming paghahanap hanggang sa makita namin ang isang maliit na kubo sa ilalim ng 2 malalaking puno ng nara. Napakadilim sa lugar na yon, gawa ng ang bawat sanga ng puno ay parabang nagiging lilim ng bahay mula sa langit. Kapansin-pansin ang tahimik nitong paligid at ang malinis nitong bakuran, indikasyon na meron doong nakatira. Nang makita namin ito, kaagad na tumungo roon ang tatay ni Fernan. Di ito nagdalawang isip na katukin ang pinto, hanggang sa lumabas ang isang matandang lalaking bulag, ang kaliwang mata. Kasakasama nito ang kanyang asawa, na halos butot balat na rin ang pangangatawan, indikasyon ng kahirapan at pagtitiis nito sa lugar. Nang makita ng lalaki ang ama ni Fernan, kaagad naman itong nagtanong dito ng, "Ano ang kailangan ninyo? Sino ang hinahanap nyo rito?" Ang kaso lang, nang marinig ito ng tatay ng kaibigan ko, hindi na ito nakapagtimpi pa. Bigla na lamang nitong kinuwelyohan ng matanda habang dahan-dahang idinidikit ang kanyang muka. Nang makita naman ito ng mga kadugo nitong kasama namin, sinubukan nila yung pigilan. Pero ang naging sagot ng ama ni Fernan sa kanila, Huwag kayong makialam. Hindi nyo man lang ba naisip na questionable ang paninirahan ng 2 ito rito? Malakas ang kutob ko na sila ang kumuha sa anak ko. Kadalasan sa mga ganitong mag-asawang nakatira sa bundok, mga aswang na nagbabalat kayo. Nang marinig namin ang sinabi ng ama ni Fernan, kinabahan kaming lahat. Walang duda yun pinuno, dahil bawat isa sa amin hindi maipagkakaila na yon ang unang beses na makakita kami sa personal ng isang nilalang na nagbabalat kayo. Maya-maya pa, dala ng pangamba, hindi ko na malayang umaatras na ako. Nanatili pa rin akong nakatitig sa matandang yan, pilit na binabantayan ng kanyang mga isasagot sa aligasyon. Ngunit imbis na magdahilan at pabulaanan ang sinabi ng ama ni Fernan, ngumisi lang ito habang nagwiwika ito ng, "Tama ka. Mga aswang nga kami. Pero hindi ibig sabihin nun kami na ang dumali sa anak mo. Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo. Dahil baka nakakalimutan mo, nandirito kayo sa aming teritoryo. At sinasabi ko sa iyo, kapag nagalit ako, walang ibang makakatulong sa inyo." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nakita ko mismo ang pagliwanag ng kulay puti ng mga mata ng matanda. At ang pagliliwanag na yon ay sapat na para makaramdam din ng takot ang ama ng kaibigan ko. Kagad nitong inalis ang kanyang kamay mula sa pagkakakwelyo at dali-daling umatras habang tulalang nagmamasid dito. Nang makadistansya na yon, nagmamadali naman kaming naglakad papalayo. Habang binabagtas namin ang daan, wala nang naging pag-uusap sa aming panig. Bawat kasama namin ay tulala
At ang tanging hangad na lang namin noong mga sandaling yon ay makabalik kami ng ligtas sa aming tahanan at makapiling muli ang aming mga pamilya. Awa naman ng Diyos, ganun nga ang nangyari. Walang napahamak sa mga kasamahan ko, kaya inakala namin na ayos lang ang lahat. Matapos ang pag-uusap na nangyari sa bahay ng ama ni Fernan, dito na ito nagdesisyon na pauwiin kaming lahat. Ang tanging habilin lang nito sa amin, wag na munang ipagsabi ang tungkol sa mga nangyari. Ilihim namin ito hanggat maaari upang hindi ito pagmula ng mga istoryang hindi naman totoo. Nagdesisyon din itong palabasin na munang nagbakasyon ng kanyang anak upang hindi ito magdulot ng pagkabahala sa kanilang baryo. Ngunit nang marinig ko ang lahat ng sinabi ng ama ni Fernan, hindi ko to kaagad sinunod. Ang ginawa ko, pumunta ako sa lolo kong manggagamot at sa kanya ko lahat ipinagtapat ang aking mga nakita at naranasan. Inakala ko kasi na mabibigyan ako nito ng proteksyon, pero nang marinig nito ang aking mga salaysay, nakita ko sa kanyang mukha ang matinding pagkagulat. Pagkaraan lang ng ilang segundo, bigla itong nagwika sa akin ng, Anong sinabi mo? Pinuntahan niyo ang mag-asawang nakatira sa dulo ng palayan. Kilala niyo ba kung sino ang mga yon? Bakit hindi kayo marunong magpaalam? Sa tono ng boses nito, halatang may nalalaman ito tungkol sa mag-asawang aswang. Dala ng aking kuryosidad, ipinagtanong ko ang tungkol dito pero hindi na yon sumagot pa. Tulala na lamang itong nakatingin sa sahig habang pinag-iisipan ng mga sinabi ko sa kanya. Nagtagal ng kalahating oras ang pananahimik namin sa loob ng bahay bago ito magkaroon ng lakas ng loob na muling makipag-usap. Ayon sa lolo ko, na ang nakita naming mag-asawa ay matagal nang nakatira roon. Yun nga lang, dahil sa hindi ito bumababa sa mga kabayanan, kung kaya't tanging mga albularyo at antingero lamang ang nakakakilala sa kanila. Marami na ang sumubok na patayin ng mag-asawang yan. Pero lahat sila nabigo. Alam mo kung bakit, Lito? Dahil yang mag-asawang yan ay nagtatangan ng isang kakaibang kapangyarihan. Sabi ng isang antingerong nakaligtas bago mamatay, ang kanyang bahay ay isang pugad. Sa ilalim ng lupa kung saan sila nakatira, ang mga kalahi niya ay payapang nagpapahinga tuwing umaga. Tanging sila lamang ang may kakayahang lumakad sa ilalim ng sikat ng araw. At yun ang dahilan kung bakit iisa lang doon ang bahay na kanilang nadatnan. Hindi rin marunong tumanggap ng pang-aapi ang mag-asawang yon. Dahil sa oras na may sumugod at nagtangkas sa buhay nila, hahanapin nila ito at hindi sila titig hanggat hindi nila yon napapatay. Nang marinig ko ang sinabi ng lolo ko, halos kumawala ang kaluluwa ko sa aking katawan. Kung tama ang sinabi nito, posible na mangyari rin sa amin ang mga nangyari sa mga naunang biktima. Subalit habang pinag-iisipan ko ang lahat ng iyon, muli na namang naagaw ng lolo ko ang aking atensyon nang magsimula itong magwika ng, Pero ang ipinagtataka ko, bakit hindi kayo pinatay ng taong yun ora mismo? Mga ordinaryong tao lang kayo, Lito. Kaya sapat na ang kanyang anyo para ubusin kayong lahat. Medyo masama ang kutob ko sa mga nangyayaring ito. matapos nitong magsalita, dali-dali itong bumalik sa kanyang kwarto. Paglabas nito, may bitbit na yung kwintas na kaagad naman itong ipinasuot sa akin. Pangil ito ng baboy ramo, na ayon sa lolo ko, magliligtas sa akin sa panahon ng panganib. Inabisuhan din ako nito na dalasan ng pagbisita sa bahay niya para kaagad nitong mapansin ang mga nakatagong marka sa aking katawan, kung meron man. Nang marinig ko naman ang lahat ng iyon,
maigi ko itong tinandaan. Pagsapit ng gabi ng mismong araw, maaga pa akong natulog. Ikinagulat ito ng aking mga magulang dahil sa mga oras na yon, alam nilang nasa labas pa ako ng aming bahay, masayang nakikipaglaro sa aking mga kaibigan. Gayunpaman, hindi na nila ako pinagtuunan ng pansin dahil maaaring naisip nila na baka hindi rin maganda ang aking kalagayan noong gabing yon. Akala ko nung una, isa na namang ordinaryong gabi ang lilipas. Pero tumungtong ang 10:00, nagbago ang lahat ng aking akala. Nagsimula ang lahat ng mga pangyayari sa isang alulong hindi kalayuan sa baryo. Sinabayan ito ng mga mabibilis na yabag na animoy may mga tao sa labas na tumatakbo. Nung marinig ko ito, kaagad akong napabalikwas sa aking higaan at sa hindi malamang pagkakataon, nakita ko na parang ako lang ang nakarinig ng mga ingay at alulong na yon. Dala ng matinding takot, pumunta ako sa silid ng aking mga magulang. Sinubukan kong gisingin ang aking ama pero masyadong malalim ang pagkakatulog nito. Kahit sampal-sampalin ko yon, baliwala sa kanya. Maya-maya pa, habang pinipilit ko itong gisingin, isang sigaw ng lalaki sa labas ang mabilis na umagaw sa aking atensyon. Pamilyar sa akin ang boses, at kung hindi ako nagkakamali, yon ang boses ng tsuhi ni Fernan. Hindi nagtagal, kumalabag ang aming entradang pinto. At mula sa lugar na yon, narinig ko ang pagmamakaawa ng tsuhi ng kaibigan ko. Sigaw ito ng sigaw ng, "Buksan mo ang pinto! Lito! Buksan mo ang pinto!" Pagkatapos ng mga sigaw na yon, bigla itong humagulgol sa pag-iyak habang dahan-dahang tumatahimik. Nang marinig ko ang lahat, di ako nagdalawang isip na pumunta sa harap ng aming pinto. Balak kong pagbuksan siya, pero bago ko ito gawin, kailangan ko munang sumilip sa labas. Siyempre, para na rin makasiguro, dahil ang desisyon kong yon ay alam kong posibleng maging daan ang aking pagkapahamak. Pagdungaw ko sa siwang ng pinto, laking gulat ko na lamang nang makita ko ang tsuhi ni Fernan na nakatalikod na sa aming bahay. Nakaharap ito sa isang nilalang na hindi ko alam kung anong uri. Para itong malaking kalabaw na may 4 na sungay, pero yung ulo nito, pagmamay-ari ng isang tao. Ang itsura nun pinuno. Mula ulo hanggang dibdib ng tao ay parabang pinutol, tapos isinalpak ng pabaliktad sa leeg nito. Napansin ko rin ang matutulis na kuko ng nilalang na yon, na kung titingnan, malayong malayo na ito sa kuko ng isang kalabaw. Wala rin itong balahibo at wala itong buntot. Matapos ko itong makita, bigla itong sumugod papalapit. Nang malapitan nito ang tsuhi ni Fernan, biglang tumarak ang mga sungay nito sa dibdib, kasabay ng mahigpit na pagkakahawak ng braso nito sa binti. At mula roon, mabilis niya yung hinila hanggang sa maglaho na ito sa dilim. Pagtahimik ng paligid, hindi na ako halos makapagsalita. Gulong-gulo na ang aking isipan. Gawa ng ang aking mga nasaksihan noong mga oras na yon ay hindi ko matanggap na totoo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo humupa na ang kaba ko, dito na ako medyo nakapag-isip ng tuwid. Gayunpaman, mas pinipili ko pa ring huwag gumawa ng kahit na anong ingay upang hindi ako makakuha ng atensyon mula sa mga nilalang na umaaligid sa labas. Hindi naglaon. Ang katahimikang yon ay hindi na nagbago. Nagpatuloy ito na parabang tapos na ang mga kaganapan noong gabi. Subalit pagtungtong ng 12:00, nakita ko mismo ang lalaki na minsang kinausap ng ama ni Fernan. Tumayo ito sa kalsada na nasa harap ng bahay namin habang tinititigan nito ng direkta ang aming tahanan. Maya-maya pa,
Pumasok ito sa bakuran at lumapit sa pinto. Doon, rinig na rinig ko na ang napakalalim nitong paghinga. Nalalanghap ko na rin ang bulok na amoy mula sa kanyang bunganga at ang kakaibang presensya na tila ba nagpapabigat sa aking katawan. Pagkaraan ng ilang segundo, huminga ito ng malalim kasabay ng garugal nitong boses na hindi ko mawari kung saan nagmumula. Matapos nun, marahan itong nagwika na parabang alam nitong nakikinig ako sa kanya. Apo ka pala ng isang manggagamot. Maswerte ka dahil bitbit mo ang proteksyon ng taong nag-aalala para sa kaligtasan mo. Pero ang tanong, hanggang kailan yan magtatagal? Siya nga pala, gabi-gabi kaming bibisita rito. At sa bawat gabi ng aming pagdating, isa sa inyo ang mamamatay. Ipaalam mo ito sa mga kasama mo para naman makapaghanda sila. Mas natutuwa kasi ako kapag lumalaban ang aking mga biktima. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad itong tumalikod. Takot na takot man, tinatagan ko ang aking loob para masilayan ko ito sa mga oras na yon. At sa pagdungaw ko sa siwang ng pinto, nakita ko itong nakalabas na sa bakuran na kung saan sa bawat paghakbang niya, may sumusunod sa kanyang nilalang na nakita ko kanina. Dito ko napagtanto, hindi lang pala ito iisa, kundi napakarami nila. Pagtungtong ng umaga, kagad akong pumunta sa lolo ko. Ipinagsabi ko ang lahat ng aking mga nakita para naman alam nito kung ano ang nangyayari sa aming baryo. Inilahad ko rin ang nangyari sa tiyuhin ni Fernan, pero ang sabi lang nito sa akin, Huwag mo nang ipagsabi ang tungkol dyan. Sa ngayon, nasa baryo niyo pa rin ang tiyuhin ng kaibigan mo, pero hindi na ito ang taong kilala ng marami. Ang taong yon ay huwad, gawa sa lupa at putik ang kanyang katawan. Wala itong kaluluwa at nagiging agresibo ito kapag may taong nakakaalam ng lihim niya. Magpapatuloy ang pagpapanggap nito hanggang sa magkaroon na ito ng sapat na dahilan para lisanin ang katawang yon. Ha? At bakit naman ho nila gagawin yun, Lolo? Para walang makaalam. At para hindi ito magdulot ng takot sa marami. Malimit itong ginagawa ng mga aswang para mapagtakpan ang kanilang mga ginawa. Nang marinig ko ang tungkol dito, hindi na ako sumagot. At sa pagpapatuloy ng aming pag-uusap, marami pa akong nalaman ukol sa matandang nagpaparamdam. Kalakip ng mga impormasyong yan ay ang pagbibigay sa akin ng lolo ko ng mga karagdagang proteksyon. Inabisuhan din ako nito na maghanda dahil pagtungtong ng tanghali may pupuntahan kaming lugar. Tutungo kami sa kaibigan niya para humingi ng dagdag proteksyon. Dahil sa sinabi nito, kaagad naman akong sumagot sa kanya ng, Kung ganun hulo, pwede ba nating isama ang pamilya ni Fernan? Sigurado kasi ako na maliligtas natin ang pamilya nila dahil sa mga kargang ibibigay ng kaibigan mo. Nang marinig ito ng lolo ko, umiling lang naman ito habang sumasagot ng, Pasensya ka na. Pero hindi kagaya ng iniisip mo ang mga kargang ibibigay ng kaibigan ko. Limitado ito. At higit sa lahat, hindi ito madaling gawin. Siyempre magbibigay yun sa atin, pero magtatabi yun ng para sa kanya. Mahirap nang magtiwala dito, lalo pat ang gagawin niyang pagtulong sa atin ay senyales na din ng pagkasangkot niya sa gulong ito. Naunawaan mo ba? Tandaan mo, sa panahon kung saan buhay at kamatayan ang nakataya, hindi masamang unahin ang sarili nating kapakanan. Unang-una, hindi mo naman kasalanan kung bakit nangyayari ito sa kanila.
At wala naman tayong balak na hayaan lang sila kung meron tayong magagawa. Sa ngayon, Lito, ang maitutulong mo lang sa kanila ay ang iyong payo. Sabihin mo na maghanap na rin sila ng manggagamot o albularyo na makapagbibigay sa kanila ng sapat na proteksyon. Sige na, humayo ka na at mabilis lang ang takbo ng oras. Nang marinig ko ito, kaagad akong bumalik. Hindi na muna ako dumiretso ng bahay para magpaalam. Bagkus ang ginawa ko, sinadya ko na kaagad ang bahay ng ama ni Fernan. Subalit pagdating ko sa kanilang tahanan, laking gulat ko na lamang nang madatnan ko silang nagkakagulo na sa loob. Doon, tumambad sa akin ang hindi lang isa, kundi 5 albularyong nagtutulong-tulong para patatagin ang depensa ng bahay ng pamilya. Dito ko rin nakita ang mga tiyuhin ni Fernan na wala na halos lakas ng loob na lumabas kahit sa bakuran man lang. Bawat isa sa kanila ay nalulunod na sa matinding takot na para bang mas matindi pa ang kanilang nakita kesa sa aking mga nasaksihan. Dala ng aking kuryosidad, kaagad akong lumapit sa ama ng aking kaibigan para magtanong. Ngunit kahit anong salita ko rito, para bang hindi na ito nakikinig. Hanggang sa dito na lumapit ang isang matandang manggagamot. Kaagad ako nitong inakbayan sa balikat habang ginagabayan patungo sa labas ng bahay. At nang makaupo na kaming dalawa, dumating ang kasama nito na may daladalang mainit na kape. Bago ito magsalita, humigop muna ito kasabay ng pagtitig nito sa akin na may bakas ng takot ang mga mata. Alam mo, Lito, maswerte ka. Malalim ang tanga na karunungan ng lolo mo. Sundin mo lang ang mga sasabihin niya at naniniwala ako na malalagpasan mo ang gulong ito. Pakisabi rin sa kanya na huwag na kaming alalahanin pa. Nasa maayos kaming kalagayan at naniniwala ako na kaya naming tapusin ang nilalang na ito. Nang marinig ko ito, tumangulang naman ako. Hindi na ako nagsalita ng kung ano-ano pa at ang tanging nasabi ko na lamang sa matanda ay ang mga salitang, ganun ho ba? Mag-iingat ho kayo. Hindi na ako nagduda na hindi ito kilala ng lolo ko. Lalo pat karamihan halos sa mga manggagamot sa bukid nun ay may ugnayan na sa mga kapanalig nila. Maya-maya pa, kaagad na akong nagpaalam. Nang marinig ng matanda ang aking sinabi, tumayo na ito at nagsimula ng maglakad pabalik sa loob. Habang binabagtas ko ang daan, hindi ko maiwasang mapatingin sa bahay nila Fernan. Sa bawat pagmamasid na aking ginagawa, nagdudulot ito ng kaba at pagkabahala. Hindi naman masama ang kutob ko para sa kanila, pero natatakot lang ako dahil sa lakas ng nilalang na aming kinakaharap. Naniniwala rin ako noon na sa isang pagkakamali lang, posibleng mabago ang sitwasyon. Nang makarating ako sa aming tahanan, tsaka na ako nagpaalam sa aking mga magulang. Bago ako umalis, kumuha ako ng pagkain at ilang kakarampot na damit at gamit. Alam ko kasing malayo-layo ang aming paglalakbay at naniniwala ako na aabutin kami ng ilang araw. Hindi nagtagal, nadatnan ko ang lolo ko sa labas ng kubo na naghihintay. Nakalagay na sa likod nito ang kanyang sisidlan na punong-puno ng mga kagamitan. Nakasabit na rin sa kanyang bewang ang punyal na 2 dangkal ang haba na madalas niyang ginagamit sa mga ritual at panggagamot. Paglapit ko sa kanya, narinig ko itong nag-orasyon bago ko nito painumin ng tubig na nakalagay sa maliit na sisidlan. Kakaiba ang lasa ng tubig na yon, pinuno. Parang mapait-pait na may halong kakaibang lasa. Ayon sa lolo ko, ang ininom kong iyon ay pangontra ng sabulag at panlalaro. Inilahad kasi nito na
Ang daang tatahakin namin patungo sa tahanan ng kaibigan niya ay hindi pangkaraniwang daan. Tahanan ito ng mga engkanto at iba't ibang uri ng nilalang na hindi ko pa nasisilayan. Mariing din itong inilahad na. Sa paglalakbay namin yan, posible naming makasagupa ang matandang ilang araw na saming nagpaparamdam. Nang marinig ko ang tungkol dito, nagdulot ito ng kaba sa aking puso. Hindi ko kasi mawari kung ano ang aking gagawin sa oras na mag-cruise ang aming mga landas. Pagtungtong ng 1:00 ng hapon, umalis na kami ng lolo ko. Mabilis ang aming pag-usad dahil nakasakay kami sa kanyang kabayo. Ilang oras pa ang lumipas, halos ilang baryo na ang aming nadaanan. Marami na rin kaming natawid na palayan hanggang sa marating namin ang paanan ng isang bundok na punong-puno ng kakahuyan. Napakasukal ng daan ito papasok, kaya naman nagpasya kami na iwan ang aming kabayo sa bukana nito para hindi na ito mahirapan pa. Pagkatapos nun, mabilis naming tinahak ang daan. Bandang 5:00 na ng hapon nang maisipan naming magpahinga. Malapit na kami noon sa pusod ng gubat, kaya yung paligid ay punong-puno na ng mga ligaw na hayop. Napakasariwa na rin ng hangin, kaya naman di na kami gaanong nakakaramdam ng pagod. Habang nagpapahinga, inilahad sa akin ng lolo ko na kailangan pa naming maglakad ng 3 araw para marating ito. Sa mga susunod na gabi wala na kaming dapat pang ikabahala. Pero sa gabing yon, kailangan naming maghanda. Nang marinig ko ang tungkol dito, hindi na ako nagtanong. Hindi sa wala akong pakialam, kundi masyado na akong nasisindak para malaman pa ang katotohanan. Kinagabihan, ang buwan ay bilog at ang sinag nito'y kumakalat sa buong paligid. Napakapayapa ng lugar, kaya naman tahimik naming ipinagpatuloy ang aming pag-usad. Noong una, wala namang kaming napapansing kakaiba. Pero habang tumatagal, dito ko na napapansin ng mga kakaibang boses na sumasabay sa hangin, mga pagsitsip na para bang may mga tao sa paligid at mga tawanan na animoy may mga naglalaro. Nung ipaalam ko ito sa lolo ko, tumingin lang ito sa akin kasabay ng pagwika nito ng, Normal lang yan. Lalo pat ang dinaraanan natin ngayon ay kaharian ng mga engkanto. Kung hindi mo na itatanong, para itong biringan lito. Sinasabi ko sa iyo, kung mulat na ang 3 mata, mamamangha ka sa mga bagay na nakikita ko ngayon. Ngunit matapos nitong magsalita, bigla itong napahinto at napatahimik. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nun, pero kinabahan ako sa ginawa ng lolo ko. Maya-maya pa, bigla itong lumapit sa akin habang pilit ako nitong sinisenyasan na umatras. Nang maunawaan ko ang ibig nitong iparating, di ako nagdalawang isip na sumunod. Makalipas ang ilang minuto, mula sa dilim na nasa unahan ng aming dinaraanan, nakita ng mga mata ko mismo ang matandang minsang nakausap ng ama ni Fernan. Marahan itong naglakad papalapit, habang sa likod nito ay unti-unting nagpapakita ang mga nilalang na ginagamit nito upang paslangin ang kanyang mga biktima. Pagharap nito sa lolo ko, bigla itong napangisip kasabay ng pagwika nito ng, Ikaw pala yan, Enteng. Sinasabi ko na nga ba, nagmula sa dugo ng mga manggagamot ang batang yan. Kaya pala noong una ko siyang nakita, may kakaiba akong liwanag na nakita sa kanya. Nang marinig ito ng lolo ko, buong tapang naman itong sumagot dito ng, Hanggat nabubuhay ako, hinding-hindi mo magagalaw ang kahit na sino sa pamilya ko. Pagsambit nito ng mga katagang yon, bigla nitong hinugot ang kanyang punyal
kasabay ng taimtim nitong pag-usal. Nang maisa katuparan yon ng lolo ko, laking gulat ko na lamang nang makita ko ang mga nilalang nakasama ng matanda na biglang napabagsak sa lupa. Sapilitang lumuhod ang kanilang mga paa sa puntong kahit anong gawin nila, hindi nila nagagawang bumalik mula sa pagkakatayo. Maya-maya pa, nagsimula ng umangil ang mga ito. Indikasyon na labis na silang nahihirapan sa kanilang sitwasyon. Kaya naman nang makita ito ng mga namumuno sa kanila, buong lakas itong umatungal ng napakalakas bago ito tuluyang sumugod sa aming kinaroroonan. At sa isang iglap, nagpang-abot ang dalawa. Habang walang habas nitong inaatake ang lolo ko, nanatili naman itong nakasalag na para bang sinusukat nito ang lakas ng kalaban niya. Nang magawa niya yon, tsaka na siya gumawa ng unang atake. Pagwasiwas niya ng punyal sa harapan nito, bigla namang napaatras ang nilalang. Dumistansya yun sa kanya ng malayo na para bang may kung ano itong napapansing kakaiba. Matapos nun, nakita ko mismo kung papaano mahiwa ang mukha nito at katawan. Mabilis naman yung napaghilom ng nilalang, pero ang katanungan kung papaano ito nagawa ng lolo ko ay nanatili sa kanyang mga mata. Alam ng nilalang na hindi siya tinamaan ng patalim, kaya naman nagsilbi itong katanungan sa kanya. Sinubukan itong magtanong tungkol sa kakayahan ng kanyang kalaban, pero hindi na ito pinag-aksayahan pa ng lolo ko. Sa halip, kaagad itong gumawa ng hakbang para sumugod muli. At sa muling pagwasiwas ng punyal, dito ko na mas lalong nakita ang pamamaraan ng kanyang pag-atake. Nakumpirma ko rin na hindi nito natamaan ang nilalang, pero sa kabila nun, nakapagtataka na nakapagbigay pa rin ito ng pinsala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, halos hindi na mawari ng matanda kung ano pa ang kanyang gagawin. Kalaunan, dumistansya na ito sa kanila ng tuluyan at nang magkaroon na ito ng pagkakataon, kaagad nitong pinaglaho ang kanyang mga nilalang kasabay ng paglundag nito patungo sa mga sanga ng puno. Sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho ito na parang bula. At nang hindi na namin ito makita, mabilis na bumalik ang simoy ng sariwang hangin. Wala na rin sa ere ang nabubulok nitong amoy at ang kakaibang presensya na nagpapabigat sa katawan ko kanina. Hindi nagtagal, nang mawala na ang tensyon sa aming kinatatayuan, tsaka kami nagpatuloy sa paglalakad. At habang binabagtas namin ng daan, dito na ako muling nagkaroon ng lakas ng loob para magtanong sa lolo ko. Lo, napakalakas niyo pala. Pero bakit ho kailangan pa nating humingi ng tulong? Kinakatakutan ng nilalang na yon ang abilidad mo. Kaya kung babalik tayo ngayon sa baryo, hindi malabong mailigtas mo ang mga natitirang kamag-anak ng kaibigan ko. Ngunit nang marinig ito ng matanda, kaagad naman itong tumitig ng malalim. Kung kaya ko yang gawin, apo ko, hindi na ako magdadalawang isip pa. Kaya ko lang naman nagagamit ang bisa ng punyal ngayon dahil narito siya sa lugar kung saan siya pinanday at nabuo. Ang kaharian ng mga engkantong tinatahak natin ngayon ang nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan. Ibig sabihin, kapag wala tayo sa lugar na ito, isa lang itong punyal na ginagamit ko sa ritual. Nang marinig ko ang kanyang sinabi, tsaka ko pa lamang naunawaan ang kahinaan ng kanyang sandata. At dahil dito, kung kaya't hindi na ako nagpatuloy pa. Sa mga sumunod na araw, naging payapa na ang aming paglalakbay. Hindi na nagparamdam ang matanda, pero ang kaba at pagkabahala ko ay nanatili pa rin sa aking dibdib. Hindi ito patungkol sa aming kaligtasan, kundi patungkol ito sa mga taong biktima na naiwan sa baryo. Gusto ko silang tulungan, pero maging ako man wala ring magagawa. Kalaunan,
Sa ilang araw naming paglalakbay, narating namin ang bahay ng kaibigan ng lolo ko. Nakatira ito sa dulong parte ng baryo na halos nasa lugar na ng Loreto. Payak at liblib ang lugar na yon, kaya ang namumuhay doon sanay na sa hirap at pagtitiis. Pero ang nakakagulat, hindi natatakot o nababahala ang mga tao sa lugar. Ni minsan, wala rin akong naramdamang kakaibang presensyang umaaligid na parabang protektado ito ng kung anong puwersa. Nang makausap namin ang kaibigan ng lolo ko, dito ko nalaman na 3 babaylan ang nagtulong-tulong para mapanatiling ligtas ang lugar na yon. Lahat din ng tao roon ay sumusunod sa kanilang layunin upang mapanatiling dalisay ang kanilang mga puso bilang paghahanda sa ikalawang buhay. Nang malaman ko ang tungkol dito, nakaramdam ako ng paghanga sa kanila. Isipin ninyo, ang tanging pangarap nila ay ang magkaroon ng walang hanggang kaligtasan. Hindi mahalaga sa kanila ang anumang pandaigdig na yaman dahil lumaki sila sa ganoong paniniwala. At ang paniniwalang yon ang nagbigay daan upang makamit nila ang kakontentuhan sa anumang material at makamundong pagnanasa. Isang bagay na sa panahon ngayon, hindi na posible sa isang tao. 3 araw kaming nagtagal sa bahay ng babaylan. Dito, binigyan niya ako ng mga simple, ngunit makapangyarihang mga orasyon. May mga bagay din itong ikinabit sa aking katawan na ayon sa babaylan, yon ang magiging karugtong ng aking kaligtasan. Pagkatapos ng ilang araw na paghingi ng tulong sa kanila, umuwi kami ng lolo ko na panatag na ang loob ko. Subalit, pagbalik namin, huli na ang lahat para sa pamilya ni Fernan. Lahat sila ay nabiktima at natalo ng matandang aswang. Ang katawan nilang naiwan sa baryo ay walang pinagkaiba sa isang hungkag na laman na naghihintay ng sarili nitong kamatayan. Ang lolo ko mismong nakakita at nakapagpatunay nito, kaya nang malaman namin yon, pinili na lang din naming manahimik. Ngunit sa likod ng aming pananahimik, kami ay lihim na nakamasid. Sa loob ng 7 buwan, ang katawan ng mga biktima ay nagsimula ng magbago. Naging mabilis ang pagtanda nila, naging agresibo sila sa kanilang mga kapwa, at madalas ay hindi na sila lumalabas ng bahay. Nagdulot ito ng matinding katanungan sa mga nakakakilala sa kanila, hanggang sa ang mga taong yon ay nagpasya na ring iwasan sila para sa kanilang kaligtasan. Magmula noon, hindi na ginambala ang pamilya ni Fernan. At dahil sa pangyayari, kung kaya't napilitan na rin ng mga ito na manatili sa kanilang mga tahanan. Sa maniwala man kayo o hindi, habang tumatagal ang ganoong sitwasyon, hindi na namin nakikita pa ang mga ito na lumalabas ng bahay. Tila bang sa paglipas ng mga araw, pinaghahandaan na ng mga ito ang kanilang mga kamatayan. At makalipas ang 7 buwan, nalagay na sa tuluyang katahimikan ng bahay. Wala nang anumang pagkilos kaming nakita sa loob, kaya naman di nagtagal, nagpasya na rin ng lolo ko na pasukin ito. Gabi namin pinasok ang bahay na yon upang walang makatunog. Naging matagumpay ang plano namin ng lolo ko, at dahil dito kung kaya't nadiskubre namin ang isang nakakapanlumong katotohanan. Sa loob ng tahanang yon, nakita namin ang mga katawan ng mga biktima na nakaupo. Halos maagnas na ang mga katawan nito, pero nakapagtataka na wala itong mga amoy. Payapa na rin yung nagpapahinga, kaya hindi na namin ito ginampala. Bawat isa rin sa mga labi ay hindi na namin makilala, kaya naman nang makita namin ito, nagpasya kaming hindi na magtagal sa loob. Ilang araw matapos ang pagkadiskubre, ang bahay na yon ay aksidenteng nilamon ng apoy. Matapos nun, nagkaroon ng mga usap-usapan na kesyo lumayas ang pamilyang nakatira rito
noong mismong gabi na mangyari ang insidente. Magmula noon, naging mapayapa na ang aming lugar at kailanmay hindi ko na nakita pa ang mag-asawang gabunan. Pero alam mo, Pinuno, marami pa akong karanasan dahil minsan akong tumira sa bahay ng lolo ko na nagtatanga ng punyal na pinanday sa mundo ng mga engkanto.